Crispy fry na. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
May agyan pa naman. Diretso. Diretso. Tapos na yan. Ha? Paro ka yan, paliko. Igwa pandanan. Igwa. Thank you. May agyan ba? Basahin ka po. Naglalakaw lang. Din na po kasi Dede niya. na. Sa Bayos. Salamat. Na baga. Kaya pagkahapon sa trabaho, ganun siya. Mga